Yan, wala nang dumidikit. Pwede na nating i-glue. Let's go! Welcome back guys! Hindi tayo magre-restore ngayon. Hindi rin tayo magko-custom ngayon. Magre-reglue tayo ngayon. So, ayan na nga. Panoorin nyo lang kung paano. Huwag nyo i-skip. Ito yung sapatos. Jordan 11 Lows Concord. At nakikita nyo naman yung pinakailalim lang yung natanggal. Ayun lang yung aayusin natin. At bago natin ayusin, syempre ipe-prep muna natin. Tatanggalin natin yung nakikita nyo dyan, yung factory glue. Ayun yung tatanggalin natin. Yan. Yung kulay puti na yan. At ang gagamitin lang natin ay 3 bagay. Blower, bulak, at saka acetone. So, ayusin na natin to. Let's go! Prepping time na at ang una natin gagawin ay lalagyan ng acetone. Yan. Tapos, i-blow dry. Tapos, lalagyan ng acetone yung bulak. Tapos, kuskusin nyo. Hanggang sa mawala yung dikit. Mararamdaman nyo naman yan. Kung may dikit pa or wala. Pag nawala na, saka nyo lalagyan ng glue. Yan. Repeat the process lang. So, ayun. Tignan nyo na lang yung vid. Go ahead, yeah. Go ahead, go ahead, go round. Alright, what is freedom? I think I stole this from Bob Dylan, but maybe I stole this from Woody Guthrie. Freedom for me is waking up in the morning and going to sleep at night, and in between doing exactly what I want to do. What's the secret to happiness? The secret to happiness is finding something you love and then doing that for the rest of your life. Go ahead, yeah. Go ahead, golden brown. Yeah. Go ahead, golden brown. So, ayun na nga. Tapos na nating tanggalan ng factory glue to. Ayan. Hindi na siya madikit. Wala na rin yung ibang white. So, tapos na. Hindi na natin mababalik yung icy sole niya. Huwag nyo nang tiyagain yan. Kasi wala lang pag-asa yan. Tapos, ayan na. Sa kabila naman tayo. Tabi muna natin yung pinakailalim. Ayan, nakikita nyo may puti-puti rin. At tatanggalin natin ulit yan sa abot ng ating makakaya. So, repeat the process lang. Yung kung ano yung ginawa ko ulit nung una, ganun lang ulit. So, ayan. Let's go. Go ahead, go round. Go ahead, golden brown. Go ahead, yeah. Go ahead, golden brown. One of the best to ever do it. Go ahead, yeah. Ang dami nga rin pala nagtatanong na bakit parang may sipon ako, may parang ngongo or ano.
may sinusitis kasi ako at magana yung loob ng ilong ko. So, sensitive na. So, bear with me pag ngongo or hindi. Yun. Yun lang. At ayun na nga, tapos na tayo mag-prep. Sobrang tagal, no? At ayun na nga, itatabi muna natin to, yung pinakailalim muna. At ito yung mga gagamitin. Brush, natanggal yung tangkay eh. So, kaka-thinner ko na lusaw. At hindi ko sasabihin yung glue ko, pero ito, alternatives. Barge, cement, superstik. Wag infinity, superstik. Mas matibay. Proven. Yan yung gamit ko dati. At, ayun na nga. Kung nakikita nyo yung camera angle, o kung ano man yan, naka-tripod na tayo mga idol. Yun, naka-afford na rin ako ng tripod. So, ayun. Let's go. After 24 hours ng curing time, oo, isang araw ko siya pinatuyo. At ikaklam na natin siya. O, sana dumikit agad. Charot, didikit na agad yan. At gagamitan lang natin siya ng blow dry. Painitin lang ng konti. So, yan. Let's go. Ayun, tapos na tayo. Tapos na natin i-clamp. At kung may nakita kayong mga di pa dumidikit or kung ano, ulitin nyo lang ulit yung process. Wala namang masama kung uulitin. At bago magtapos ang video na to, hit like and subscribe. Pag naka 1,000 subscribers tayo, free custom at restoration. Ba't nanduduro to? Kung alam kung bakit. Ba pinagsasabi ko. Yun. Peace.